Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, meron po kaming breakfast po. At kakainin natin to sa bed. So, Yes breakfast in bed. So, dumating na pala yung mga pagkain namin ng mga studio. Unang-una, meron kami dito mga bread. At ibang klase, ganyan, no? Wow, ang sarap dito, mang. Bilihan na natin, eh. Yes. Sa imo din, sinada. Okay, meron ditong fruits. Pineapple, tsaka watermelon. Di na pineapple. Ah, Watermelon. watermelon pala ito lahat. Yellow. Kala ko pineapple siya. Yellow watermelon. Yan, meron tayong fruits. Saan ko siya ilalagay? Dito. Fruits na ma. Tapos dito, merong Fruits. rice, bacon, mayroong chorizo, tocino, at gulay. Yan, sa akin pang same lang. Same lang din? Yan. Yan. Sa'yo na. Pray muna tayo, Bin. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan. Po, kainan po tayo mga studio. Itabi muna natin to. Tabi mo na yan. Water. Meron din dito yung juice, oh. Yes. Ang bread, no? Mm. Toothpick, ano? Sabi lang, ito plain, no? Itabi muna natin. Hmm. Thank you, Pang. Sige na, kainan na. Na, kain na. Ano guys? Na-sharing ka. Sharing Excuse me ka. po. Namot na. Damot lang. Bacon. Ano ito, Pang? Don't. Tingnan ko. Meron siyang pang pepper. Salt. Salt. Yan pala. Ganyan ako sa Kainan na. Ang cute po ng chorizo. Chayote, mo. Mm. Merong veggies ba? Gusto ko na. Gunitan na ba? Diyan na. Na. Ano lang ka ko? Kain ko eh. Na. Thank you so much sa staff ng restaurant ng Harold's Hotel po sa paghatid ng food sa amin. Ang sarap ng pagkain na, no? Sarap. Sounded rice. Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan, maraming salamat po. Kain tayo. Paborito talaga ni Sax yung bacon pang. Sarap ng breakfast natin, ma.
Hmm. Itong breakfast namin mga studio, libre lang pala to, kasama na to sa bayad, no? Yes po, free lang siya. Kasama na sa bayad sa hotel. Mm-mm. Break muna tayo sa outdoor. Palamig po muna kami dito mga ka-studio. Nang hubag akong mata kay nagtsig tinanaw og salida gabi. Ano yung tiningnan ko na movie be? Tagal na natulog. Wag ka kay ba? Kalimot tong sa kanika. Mm. Mga Tagalog movies. Mm-mm. Pagkalap movie. Tayo na ako. Kaon pa di ka? Kaon pa ka? Ha? Hindi na ako mata. Rice? Hindi na, sa'yo na yan. Kuha na na? Busin mo ha? Mm. Cute ng kuan pa. Oh. Sa'yo yan, donut be. And Pineapple imo? ang orange juice ako ka. I-drink. Fruits lang. Ha? Fruits. Ba? Mm. Fruits. Sa akin to pineapple. Ako na orange. Mana orange na. Ma, imo ano nga natanan? Asa imo na anak? Nga watermelon. Nang puwa? Yung red sa'yo be? Watermelon po. Orange ka Yung red sa kanya pang. Ang sa'yo na lang to, tag-isa. Yellow tsaka red. Imo ha? Ang sarap po sa feeling pang no? Na pagising mo, meron ka ng food. Kasi yung usual na kuan natin mukbang, tayo yung nagluluto, no? Or nag-order. Ito, wala nang setup, kain na agad. Ano? Lapit mo na maubos yung kanin mo na. Ito sa akin, no? Sige. Yan. Wow, ang daming cheese. Ito ha. Ay, nahulog pa. Excuse. Sa. Yan. Kainin mo yan. Ito sa akin. Kay Sax yung donut. Kain tayo. Ito pa be. Busin mo. Meat na, meat. Ako kay ikaw. Excited na po si Sax maligo doon sa bathtub. Kagabi pa yun siya, sabi na maligo na siya doon. Mahingi ka, Papa. Orange juice, please. Wait ko na natin ako. Masarap pala to pa. Sarap yung mga bread niya. Taro. Yeah. Sarap. Busog na busog po, grabe.
Sarap din. Sige na, ubusin mo na to. Paalam tayo bang? Shoutout sa ta. Shout out muna mga ka-studio. At yun na po mga ka-studio, grabe po, ang dami po namin nakain, no? Ang sarap ng mga pagkain po na dito po. Yes. Nag-enjoy talaga kami sa pagstay sa hotel na nila dito po. Ang ganda po ng area, sobrang linis po. Saka masarap yung mga pagkain nila. Tsaka mababait yung mga staff po. Opo. So maraming salamat din sa lahat ng mga ka-studio po, sa mga supporter po ng Bisaya Studio po. Kahit simple lang po yung upload namin, nandyan pa rin po kayo nakasuporta sa amin. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat po. Shoutout muna ako. Shoutout Marian Rayala from Bukawi, Alias TV, Beauty Spain Vlog, Archie Bagyo, Renz Navales, Rambo Nilias ng Pinyabataan, RV John Villamonte, Yuhan Carl, Yasi Kia Lee, Jaden Calix, Joy Jorilia from Dipolog, Iflinda Paikana, Risa Gobi, Angelica Soria, Bav Vlog Official, Desiree Enriquez from Mangagoy, Bislig City, Surigao, Jodema Bagain, Jairos Yonson, Donna Rosel Biloy, Marca 15 TV, Geron Family from Pampanga, Taidencio Naites TV, Maria Ligaya at Jenisa Peñas. Yan. Maraming salamat po sa panonood mga ka-studio. Sana po ay nag-enjoy kayo. Bye for now and see you for next mukbang adventure. Bye-bye!